Hi guys, welcome back sa ating uh, YouTube channel. Nandito po tayo sa ating uh, farm dito sa Quezon Nueva Ecija. Um ipapakita ko po sa inyo yung ating uh, gagawin ngayon dito sa ating uh, grapes. Ano po? Ang ating topic po ngayon ay uh, budding method na tinatawag kung saan uh, magdudugtong tayo o magdidikit tayo ng isang uh, variety dito sa ating Rootstock na Brazilian Hybrid. Ang gagamitin po nating variety ay uh, Rootstock Brazilian Hybrid. Ang ating funksyon, etalon po galing ng Ukraine. Ang ating pong etalon ay uh, taong November 2017 nung ating po na mabili dun sa Ukraine kay, kay Bro Dimitri. So, Papakita ko po sa inyo yung aking ginagawa sa pagdudugtong sa ating sion dito sa ating rootstock. So ito po yung ating uh, variety na Etalon. Yan, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ito i-dinudugtong. nga po, uh, budding method. Yan, pipili po tayo ng uh, isang uh, cutting, so isang ha, na masusukat dito sa size ng ating rootstock ano po yung pong ating rootstock ayan makikita nyo po ito po ay tinanim natin noong January 2020 ito lang po yan so mabilis pong lumaki kasi okay naman po yung tubo ng ating uh, Brazilian hybrid dito sa ating farm ito po ay kung makikita nyo po ayan pakita nyo po sa ating camera ayan makikita nyo po yung ating 4 months 5 uh, months na halos na Brazilian Hybrid mula po sa pagkaka-transfer dito sa ating uh, taniman. So, ipapakita ko po sa inyo yung aking ginagawa kapag ako po ay nagdudugtong. Tukuha po tayo ng kasukat ng size ng ating uh, idudugtong ano po. So, ganito lang po ang aking ginagawa. Gagamit po tayo ng cutter. Siyempre po, dapat meron din po tayong ah uh, grafting tape na nakaabang. Yeah. So ito po 'yon, ang ating uh, gagamiting uh, rootstock. Mas maganda po sa ganitong uh, part yung halos kapantay ng ating uh, dibdib. Ano po? Mas maganda po kasi kung Ganito po ang size. Ito po kasi nga uh, Brazilian hybrid. Ayan po. Ganyan po ang ginagawa ko. Kinakat po natin ano para po isuksok. Uh, para po madikit dito sa ating uh, rootstock. Ayan po kung makikita nyo po meron siyang cut. Huwag nyo po hahawakan, ano po, para hindi po siya contaminate Ayan, ganito po yan. Isusuksok nyo po dyan sa parting uh, hiniwa po natin, ano. Ayan. Dapat po, meron po tayong uh, grafting tape. Ayan, ganito lang po yung ginagawa natin. Dapat po meron tayo nakagayak na grafting tape para po maidugtong yung ating uh, Sean. Medyo mataas po yung Eh medyo malambot po kasi ating grafting tape na nabili. Ala pa po yung ating uh, na order sa Lazada. Kaya po gumamit po muna tayo na pansamantala nung food wrap. Ayan, ganito lang po yung kasimple po ang pagdudugtong. Ano po? Kung meron po kayo rootstock, mas maganda po uh, magtanim po muna tayo ng rootstock para just in case po na gusto nating dugtungan ng uh, bagong variety ganito lang po yung gagawin natin para ma-upgrade yung ating uh, ubas para maging matibay po sa lahat ng sakit kaya po tayo gumagamit ng rootstock para po sa kaalaman po ng lahat uh, maganda pong gumamit ng rootstock yung subok na po natin ano, ito po kasing Brazilian hybrid ito po yung uh, subok ko na dito sa ating farm Yeah, nagdudugtong lang po tayo. Medyo mahirap pong gamitin itong tape po na to pag nabatak. Napuputol. Kaya po dinadahan-dahan lang po natin. Ayan. Mula po sa pagkakadugtong nitong ating uh, sion na variety na etalon, mag po tayo ng ilang linggo. Kaya gaya po, sinabi ko, napuputol. Medyo marupok po itong ating uh, grafting tape food lang po kasi to meron po talagang uh, nabibili na grafting tape dapat po medyo madiin ano po yung pagkakabit para po maghilom siya para pakat na pakat yan ito pong nga uh, inilalagay po natin na uh, shown, mga 2 to 3 weeks po ito para po Check natin kung talagang buhay pa. Makikita po natin lalabas po ito. Magkakaroon po tayo ng part 2 para po sa ating uh, budding method. Ayan, babalutan po natin kaya po binabalutan ng plastic para masil seal po yung kanyang uh, balat. Dapat po, uh, cambium to cambium, ano po, isabihin yung mga laman niya nagtatama. Ayan, ay napuputol po yung ating grafting tape. Medyo mahina. Medyo hikpitan po natin. Ayan. Didiin nyo po pagka nagdudugtong po tayo. Ano po? Para pakat na pakat po yung ating inilagay. So ito po yung bading method na tinatawag kung saan gumagamit po tayo ng rootstock para magparami ng bagong variety na medyo mahirap palagaan. So ito pong baykuno, ah, uh, ito baykuno, ito pong etalon, uh, this is resistance naman po siya. Kasi po itong Brazilian, kaya ito ang lagi kong ginagamit. Ah, uh, kahit saan nan, maganda po siya magbigay talaga ng bunga. Kahit sa lugar dito sa Pilipinas. Ayan. So, ito po yung ating ngayon na budded. Ano po? Etalon. yan po. Pinagdikit po yung mga laman. Ayan, yung kanilang mga puno. Asa nga? Para magkaroon ng bagong variety. So, mula po dito sa dinugtong natin, kapag buhay na po ito, at hindi pa po siya ganun lumalabas, putulin nyo na po dito sa parting itaas. Pag buhay na po ito ha. Pwede nyo na pong putulin siguro mga 3 weeks, 1 uh, month. Pwede nyo na pong putulin pa island. tanong po, 'wag po padiretso. pa diretso, pa island para po hindi mag-stack yung tubig at mabulok ibabaw. So pa island po ang putol para po magtuloy na ito. So ito na po yung palalaguin natin mga uh, paubas so yun po ang ating uh, batting method na tinatawag, ano po? Uh, kosa nang po tayo ng ibang variety dito sa ating uh, rootstock na Brazilian hybrid yan, ito po yun. antay po natin yung ating part 2 bago natin siya putulin at pagka nakalabas na po siya pagtutuloy na po natin so yun lang po, maraming salamat po sana po ay magkaroon po kayo ng idea sa ating uh, ginagawa ano po, pagdudugtong ng uh, ibang variety dito sa ating rootstock Huwag po, pong kalimutang mag-like and subscribe and share para lagi po kayong updated sa ating uh, YouTube channel sa ating mga bagong uh, upload na video. Thank you po at magandang hapon.